morning, peoples! Walking daw kami pero 1 degree. Have you seen my hat? My cap pala. Mag-walking daw kami guys nitong so dyan kami sa Baymont Wine Farm. Okay naman. Okay lang, nothing fancy. So ayan yung in guys. Are you in or out? Ano ba kayo? Naadlawan ka. Tignan man? Bago sa mo. Lumas ka. Magkat sa tabi mag... Ay no, okay na. Here comes the mountain. Ang hangin magumikat sa mountain. Dito ta. Yeah. Ay, kami na makan-under ba siya? Dito. Diyan. Kaya balik raguten. Lagyan mo na makan-under. Hani. Hindi ka magugutom dito guys oh. Burger King. Dito pala yung ano. DQ to niya boss? Kanang ice cream ba? DQ? Oo. Tama na ice cream di ba? Ba't ni mo? Katubay ka. Natuon mo sa Pilipinas DQ. Burger King. My Thai Express. Pad Thai. Ayan. Painit lang kami guys. Nagpa-araw lang kami guys. Nalabas DQ lang yan. Walking lang kami dito. Naka-shorts na malamig. May one. Gusto mo yon? Gusto ko yun. Ano? Kasi wala pa tao. Wala pa isasaw. Hilaw sa ating mga kaki vibes. Hilas! Tandoori Kona. Indian. Indian cuisine. Oh, ito pa oh. DQ. So, paglabas namin sa may free breakfast naman kami guys. Yeah. Yeah, yun. Yeah. Tapos na kaming kumain. Take out na ako ng kape kasi naubusan sila kanina. So, kumuha muna tayo guys para at least makapoops tayo. Kayo din ba? Pag walang coffee, walang poops. Medyo masikip lang yung nilabas mo. Ang dining nila. Saan kayo kain? Masikip. Kape muna tayo. 11 AM checkout na kami dito. And then lang kami dito sa gala-gala lang. Ito rin yung susutin ko. So, dalawang damit lang naman yung dinala ko. Isa lang pala. Kape. So far, liit lang yung nila. Yung sabi ko nga, parang dining nila or kitchen, whatever that tawag doon. Pero okay naman. Sulit pa rin pagkain, di ba? Free na nga, di ba? Reklamo ka pa.
Mag-check out na kami, guys. Currently, outside is 4 degrees. Not that bad. Oh, ako rin check out din. Ito na ito mga gamit. Okay na yung flash house ako. Okay, let's go. Wala ka nabilin? Malamig pala. Check out na kami. Ako lang muna, check out muna ako doon sa kanila sa front. Ari, bilat. Boss, parang clinics lagi. Ha? Lagi tissue lagi, clinics. Ka, na lang gini mo. Pagpansa ko, check out. Punta muna ako ng front desk. Check out muna tayo, guys. Room 106. Yun lang, binigay lang namin ang susi namin ko pala. And then, let's go. Medyo malamig sa paa. Of course naman naka-shorts. Sarap na init. Ito ba ito sa gilid, boss? Asa to, asa to? Saan ba? Saan ba ito sa gilid? Saan ba surahan? Hindi ko na may charge. 59,000 naman. Sana maging okay pa kayo, guys. Saan tayo? Sa kwan? Bye-bye. Bye-bye accommodation. Not that bad. Ang sarap ng init. It's just 5 minutes drive going to Northern Rockies Museum. Sana hindi kayo mahulog. Pero under the Rocket Museum, dapat dito dyan. So, nandito kami sa Boy Scouts of Canada. Walang maisip. The train. That's the train. Ano yan? Old train? There is a map. Gawas na picture. Punta muna tayo dito, guys. Cute sa train na eh. Ikaw ano, good boss? First time na ako nakita train nga kan kayo. On the move. First time natin nakakita ng on the move na malapit. Ay, cute! Abay
Thank you. $5 for adults. Okay, I'm a volunteer, so please be patient. No worries. Just have to figure No this worries, no worries. Is it April 9? out. 19. 19? Yeah, it is. Awards, services. Oh, Sydney. These are all $10. These are all $10. These are old coins. Old pennies. Old pennies. Yeah, we don't make them anymore. Luggages. That worked well today. Last time I was up here. When you don't do it all the time, you don't know. That's true. Or the pins. Nice. Oh, yes, yeah, for sure. Thank you so much. So I'm not a very good tour guide because I'm not up here. If you look on the floor, these are explain what each room was. Oh, I see. Because it was the train station, it actually was across the tracks. Yeah, yeah, yeah. Yeah, and we moved it up here. Oh. Oh, I see. Yeah, for sure. And then this Baggage room. right here is the original station. And so this is the family that lived here. They actually lived in this building as well. Oh, I see. Yeah, and that stove in there was actually in here. Ah, Yeah, for sure. So yeah, and then there's stuff downstairs as well. yeah, yeah, for Thank sure. you. We'll get. Is this a real beaver? Yes, Oh, wow. it is, and we have more. More, right? Here. Yeah, in here, and then in here Oh, nice. we actually have The furs. some of the pelts and skulls. If you're I've never touched anything. First time. Some packs. yeah. Coyote packs or something. And I'm not sure. Oh, they're very fragile. I'm not sure what they are. Right. Oh, it says actually this is a lynx, Mm-hmm. like a bobcat. Yeah. Yeah. Yeah, and yeah, so we have some pelts. That's nice. Yeah, it is so nice. Yeah, it's my for first sure. time actually touching this one. Oh, is it right? Yeah. That's a fox. Yeah. I just saw it in movies. Yeah. Right. Well, you can see why people wanted it. Yeah, exactly. It's warm. Mm-hmm. Yeah. Thank you. Okay, we're just gonna roll. Yeah, for sure. And then there's a little train running and in the back room. Uh-huh. Ghost in the house today. Okay, we're gonna start. We're gonna start. And these plants are all from around Oh, here. the bees. Yeah, all these plants are actually found here. Yeah, for sure. So, okay, enjoy. Thank you. Picture sa kabos, be? Mo din yung mga sinuunang tao. Di sila ma-cold. Grabe ko nga. Very warm. I put it back. Nakita gini mong legs, boss? Oh? Ha? Legs. The legs. Okay, iko. Mura gadlok man. Got scared. Budok pala na. Diri. Station agent's office. This is the Canadian Northern Railways. Wow. Ang gamit nila. Sinauna pa. Headlight.
Yeah. Ako pa picture dito. Kapila ko date ka ng kuat. Mga bata, boss. In here. Wow, these are examples of some of the first forms of wireless communications. Nice. This one, pull me, a happy mistake. These insulators were once used on the telegraph line, created using metal oxides and stuff, which are added to molten glass. Accident. Nice. Silverware. Mga gamit nila pa so. Kaon. Open me. New logo, new silverware. Gwapo sa nila mga silverware, oh. Very antique. What is this? Ay, kita ko ani sa katong bata pa ko. Wala, Moscow. Diba? Ano sa pag ito? Dat, mag-ganyan. Dat, bilat. Ito yung old, ano guys, telephone. Hello? Kailan ka magbabayad ng utang mo? O, bukas, Mare. Okay, Mare. May pasyaron ba dyan? Asa yung utang? Ano? Let's go. Na kayo, boss? Dito Kasi naman tayo sa baba. Let's see kung anong nandito. Oh, can you spot anyone you know on this mural? Cute. Mga pictures ng mga taga dito. Ay, gwapo pa sa mga tao. Mas kuwan di siya mountain. Yeah. Pero mga picture siya. Brilliant. Anong meron dito? Uy! Ngaon ta. Di baho. Uy! Pwede mo na mga pwede rin. Employees. Kitchen. What's this? Press the button to hear what the siren would have sounded like. Press me. Hey, wait. Careful, it's very loud. Pwede man good. Tignan.
Sige. Bidyan na ka. Sino pa? Pwede, di ba? Pwede eh. Press me galing. Dito. Ay, sus, ano ko unsa? Ah. Alam na lang yung pan. Mushroom masay ko ako. Ano ang ginatan mo? So, yun. That's nice. That's me. Not nice. Ah, pwede mag-meeting dire. Naman tayo sa baba. Let's see kung anong nandito. Oh, can you spot anyone you know on this mural? Cute. Mga pictures na mga taga dito. Ay, gwapo pa sa kung kawan mo sa kuwan di siya mountain. Ah. Yeah. Pero mga picture siya. Brilliant. Anong meron dito? Uy, ngaon ta. Discord Indians. Di ba ho? Uy, pwede mo na mga pwede rin. Employees. Kitchen. What's this? Press the button to hear what the siren would have sounded like. Press me. Wait. Careful, it's very loud. Pwede man good. Sige. Sige. Bidyan na ka. Sino pa? Pwede, di ba? Pwede eh. Press me galing. Dito. Ay, sus, ano ko unsa? Ah. Alam na lang yung pan. Mushroom masay ko ako. Ano ang ginatan mo? So, yun. That's nice. That's me. Not nice. Ah, pwede mag-meeting dire. Pwede mag-meeting pala dito, guys. Ayan, boardroom. So, pinatawag ko kayo dito para sa ating nominasyon sa pinakamagandang dilag sa Canada. Overs! Halika na, pinatawag kita dito kasi kailangan natin mag-usap. Ano ba talaga? Yay! Sino ba talaga? Ah! Sino? Ang pit. Balik naman natin. Uy! Ah, pang walking stick. Walking stick. Cute items. Candy sticks. Are you on a road trip? Yeah. Yeah. Where have you been? We're from Edmonton. Yeah, where are you going? Yesterday we went to Jasper. Oh, you did, eh? Yeah. And then like it's nothing in there. I haven't gone to look. I was born there. Uh-huh. But my We're done, guys. Punta muna, ha? Oh, yeah. Punta muna tayo dito pala.
Pwede dito? Saan ka sa taas? Picture ko, boss. So, I am here sa old train. Wow. Picture. Picture muna kami, guys. Diyan muna kayo. Mura magpalay yung green. Ito. Ito kunog ta. Dito. Dito. Diri oh. Ana, tapos pa anak ka pa side. Diri. Yan, ana. We just made a stop to Tim Hortons to get some refreshments. We got brown sugar iced latte and vanilla iced coffee. Pang patibay ng loob. Charot. Dumidikit guys na tanggal na talaga yung pangdikit dito para sa phone ko. So, ganyan. Stop lang kami dito sa Esso para magpagas. Pupunta kami ng Jasper. Hopefully hindi kami makabayad again for going there again. Feeling ko magbabayad. Ako na lang magbabayad. So, punta lang kami doon guys. And then, may pupuntahan kami na parang overlooking yung pinuntahan namin before, yung first time namin pumunta sa Jasper. So, pupuntahan na namin yan. Kasi first time namin pumunta doon is very smoky kasi may wildfire doon ng mga time na yun. So, very smoky. Today, pupunta tayo doon and then we'll do another shot or picture for that same place, hopefully. Dito, lamig-lamig para magdagat. Ano po tatamig jazz? Yung kay Sans akong tiil. Ito kami sa middle ng kung ano man to. Is this a river? Yeah. Wow, nice. Ito po sunahan. Layo lahat. Dito mag-picture. Or dito po. Wow. Tara na, picture na sakit.
Nasa middle kami ng ano talaga guys. We are in the middle of the lake. Ganda. We are gonna go there. Punta tayo doon guys. Kasi parang maganda dito overlooking. Yeah. Mahangin kasi. Mahangin. Kaya malamig. Ihi na tuloy ako. Ihi ako. We'll see kung kaya nating pumunta dyan. May hagdanan. Pupunta kami dito guys. Pa-safe Lord. Yay. Ang lamig kasi. Ay nako. Uy, hilis kita itong fatsa ni ba? Para tayo nagpenitensya ah. Agay, boss. Tapos, asa man ta? Dire? Wow, the view! Okay, kalamig. Sobrang lamig naman yung mga insan. Para sa vlog, go lang. Okay. How safe it is. Sana worth it. I can't. Oh my goodness. Wow. Oh. Tapos na rin bear ba? Lagi ka na po. Hangak ka, oy. Hangak. I am on top of the mountain. Wow. Wow. Nandaka pa sila dito sa pinakot mo ngayon? Sagat na? Kaya na mo? Asa? Dire, straight. Sa... Ay, dire lang hangak pa. kataman. Hangak pa. Dire lang kataman. Kiringkot ta. Straight ba? Kapo siguro sa mo no? Hindi na ko di gusto. Bala ka. Tira ta. Look at that. Parang nasa Virgin River sa Netflix. Ito sa stone. Sa edge. Ito. Kalamig naman guys. Wow. Oy. Sulit ra oy. Kano may laag? Ano may laag? Wow. Ingkot ta dia oh. Minsan nagaling ka. Nag-video sa ako. Mo si Toto sa pinakatumoy ito. Ano yung mapot sa climbing oh? Kano? Kuni tayo sa echosan. Good. Ganda naman guys. Diyan ka muna.
Let's go. Ito kami sa tuktok talaga ng bundok, guys. Sobrang lamig. Ihihi tayo dito. Lamig na ako. Wow! Boss, diyan na ka, boss, ha? Picture na ka. Go po kayo diha. Okay, 1, 2, go. Ay, sa portrait na ko. Okay, 1, 2, go. Okay. Picture sa ko nga nada. Bapo. Ay mo. Lalagyan mo pa ba? Ay, buwis buhay naman to, guys. Ay, after this. Kasi mahog ta. So far. Picture sa ko nga ni. Gina. Wow. Guys, tis ganda tayo for today's videos. Look at that. What an awesome view. Safe, Lord. Gani. Ready na ni? Ready na ni? Laka na. Wow! Welcome to Canada! Isa pa. Welcome to Canada. Welcome to Canada! Gapo kayo na. Boss. Hindi dapat picture na ka. Oh my goodness. Grabing hangin. Worth it. Worth it. Worth it ang aming, oh, tignan nyo naman, oh. Uminit na. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your creation. Father God, keep us safe. Uy, Bundok, I can't. Diri mo gwapo. Sige raw tagwapo. Uy, bilat. Tisa. Tara na, guys, uwi na tayo. Tisa. Tanaw na ka ang imong kano. Step kayo mong agi. North face na pinagmurag ka ba? Pauwi na kami, guys. Sabato, so jacket tayo. Oh, nakaka-ihi yung. Gusto namin ihi. Pero di namin magawa. Wala. Yung mga nag-hiking dito. Wow. Ito yung mga gusto namin trip talaga. Ito yung mga trip namin na mga gala-gala. Feeling ko wala na akong eyeglass sa kalamig. Feeling na ko wala na akong eyeglass. Kaya pala ako. Ihiyan ito ng error. Wow, that's so wonderful. Go! Oh! Display na ako sa gulang na, no? Pwede. The rock. Kani ko ba? Gusto kayo ito sa kano? Sa debut, ano? Asa mo yung ganyan, boss? Mira, ang asasin mo. Lamig eh. Kikiro. Tintog dala, boss. Uy, nagkuhan ko, uy. Tisa. Giop na ka, tas gi-post na ko balik. Ay, sa, hulat lang.
Ito, saka dito. Mura kag mountain goat, boss. Ah. Ako na. Lupat na ang game pala. That was so amazing! Over. Dami nag-hike dito. Ang ganda guys. Sobra. Ganda ng view. Very nice. Very nice. I love it. Dami nag-hike doon. No? Wait lang boss. Kung pa-voice. Achot. Nura kong nalipong. Kani. Saan eh? Sakto na to? Voice. Achot. Boy. Bites, boss, bites. Is that okay? Okay, go. We made it to the top. Dapat natin yung mga gamit. Oh, nice. That's so nice. Balik ko gusto. Pwede na. Basta di lang daw mag-park of like mga 6 hours. Di na mo gunakit ang gahapon dire. Dire na sila, boss. Ikot-ikot lang sila. Wow. Oh my goodness. This is my kind of life. Hangin man good. Sama ba? Pag-istorya, pag-yaw-yaw. Oh. Guys, punta tayo. Bossy. Ito natin. Kumakamay natin kung paano siya katabi yung water. Okay. Ice pa guys eh. Ice pa guys. Ah, lamig! Ikaw? Ako daw eh. Oh. Sarap. Lamig. Tara na. Ah. Videohin ang kandiya ako ng araw pa. Wait, because I need... Yep. Pauwi na tayo guys. Galing kami dito. Hilang sa boss dyan sa may Saviour. Kagandahan dito sa Canada. Kung naihi ka, meron mga access. Ay, hindi niya in-open. Ay, mga accessible na mga toilets. Ayan. Dito kami naka-bar. Ganda, di ba?
Nice. Punta na naman tayo dito. Let's uncover the world. Ah! Wow, wala nice kayo. Dito man ito dari boss. Oh, diri ta magkaon oh. Next time, summer na. Uy, gwapo diri. Guys, may ano oh. Tapos nagpalit tagkuan ito. Ay, ba yan? Itong kayak ba? Itong inflator na kayak lang bitaw, no? Oh. Na nice kayo diri. Pwede mag ano oh. Discover na to, hidden gem. Na ba dito galing sa paso? Meron pa oh. Pwede pala mag ano dito. Stay. Wow! Na-discover. Kita rin naka-discover ano boss. Pwede ta mag ano. Kaya tapos matanibalan pwede ta mag-lunch, no? Wow, ganda. Ganda, ganda. Okay, let's go. Let's go home. Okay na guys. Okay na kami. Okay na yun, guys. Mag-lunch na kami sa Okay na to. Okay na. Hinton. Mag-lunch na tapos kaya alas 2 na. Yeah. We're going to Hinton na. Let's mag-lunch tayo tapos uwi na tayo ng Edmonton at matulog na tayo. Kailangan natin mag-stop kasi si Madam napoposisyon. May procession na nangyayari. So, dapat sa Canada talaga guys, respect the wildlife. Okay, tayo lang ang sila dito. Sila ang taga rito. Tayo ang Hindi. Dapat hindi sila mabangga. Otherwise, you get a fine. 20,000. Yun lang. Si Madam na posisyon kanina. Lakad-lakad siya. Lakad-lakad siya kaya Yun pa siya guys. Oh, may wildlife na din. nag-ano kami. Galakad dito po. It's finally summer in Edmonton. We're here in Edmonton na guys. This is the best among the rest. So, This weather. the best weather ever! Gala na tayo! Puntahan niyo ako sa bahay. Invite niyo ako.